paano ba gumawa ng mga video na ganito? Madali lang ba? Mahirap? Pero kaya yan. Kung gusto mong matuto, just keep on watching. Hey! It's me, Bads Veron, known as Crusita sa TikTok. It's another day, another kaalaman! Hi teachers! Hi future Ovidies! So ngayon, sagutin natin ang mga tanong na ito. Hi ma'am, paano gumawa nito, ma'am? Ayan, ma'am, may tutorial po kayo kung paano gumawa ng music video na ganyan. Ang ganda po kasi, ma'am. And, ano pa, anong gamit niyong app sa pag-edit, ma'am? And dito sa video na yan, sagutin po natin. At ipapakita ko sa inyo paano gumawa po nito. So, ito po yung sinasabi nila. Ayan. So, sagutin natin sa video na ito. At ang video nga pong ito ay ginamit ko ng demonstration ngayong 2024. At ito naman po, ginamit ko rin po ito nung demonstration ko nung 2023. Saan ba ako nag-e-edit at anong ginagamit kong application? At walang iba kundi CapCut po. Mag-open mo nga ng application, pindutin lang po yung new project. Tapos mag-i-insert po tayo ng video kung ano po yung gagamitin natin. At ngayon nga, mag-e-edit muna ako ng video ko na tatanggalin ko muna yung background. Para hindi tayo mahirapan tanggalin yung background natin, kailangan color white lang po o kaya color green. At dito nga sa baba, hanapin lang yung cutout. Pagkatapos, remove background. Ganun lang po kadali. Pagitin ko po, pindutin na muna po yung i-edit nating video. Tapos, hanapin po yung cut out and remove background po. At ngayon nga, natanggal na natin yung white background natin. At ngayon nga, isave na natin itong video na ito at palitan natin itong 1080p na 2K or 4K po. And then, let's wait po na ma-export po ang video. Next po, mag-new project po ulit tayo para naman sa background na gagamitin natin. At depende po sa'yo kung ano po yung gagamitin mong background. Pwede naman pong kayo mismo yung gumawa o kaya mag-search po sa YouTube para mas madali po. O kaya sa mga Google Images rin po. At ito na nga po ang napili kong background ngayon. Siyempre, gusto ko naman yung gumagalaw. Dinagdagan ko na nga rin ng isa pang background para mas marami po kayong makitang halimbawa. Ang next naman po ay hanapin po ang overlay at pindutin po ito at dito na po tayo mag-a-add ng video. At ito nga po yung tinanggalan natin ng background kanina. Pagkatapos, ang gagawin lang po din natin ulit ay remove background. Yung pag-share ko po dito ay based po kung paano ko po ginawa. Sa totoo lang, hindi rin po ako ganun ka-expert sa pag-e-edit po. Bigla ko nga pong naisip, pwede naman palang diretsuhin natin yung pag-remove background, no? Pero kaya ganito yung naisip ko para mas madali nga po ako makatanggal ng background at mas malinis po. Dahil kung mapapansin nyo po, medyo hindi pa ganun kaganda yung quality ng inedit ko po nung last year na ginamit ko. Pero ngayon po, medyo nagagandahan na po ako sa quality. Dahil kung mapapansin nyo po, mas malinis po yung mga gilid-gilid. Pero sa totoo lang po, marami pa po kayong ma-explore gamit po itong CapCut. At ito na nga po yung itsura ng ginawa natin. Kung kanina, white background lang, ngayon may background na akong iba-iba. At dito nga rin po ay pwede kang maglagay ng sounds, ng mga text, at ng kung ano-ano pang gusto mo. May nakalagay naman kung ano yung mga gusto mong ilagay, kung sounds ba, mga effects, mga ganun po. At dito nga rin po ay pwede kayong mag-voiceover tulad po ng ginagawa ko ngayon. Paglagay naman sa mga text, napakaganda din dahil may iba't ibang font nga po dito, mga effects at animation po. Sa totoo lang po, dati po parang nahihirapan akong gamitin itong CapCut na to. Pero madali lang pala. Basta tandaan, patience is the key kapag may mga ginagawang ganitong bagay. Pero ganun pa man, nakaka-enjoy, lalo na kapag natapos mo.